Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ryan. Taong 1987, walang eksaktong lugar. Noong mga panahong ito, binatilyo na itong si Ryan. Nakatira sila noon sa sentro ng bayan kung saan maraming tao ang dumadayo at pumupunta para mamili ng kung ano-ano. Malaki kasi ang bayang yun pinuno, kaya kahit dekada 70 pa lang, marami na roon ang nangyayaring kalakalan. Dagdag pa niya na dahil sa ganoong estado kung kaya't ang kanyang mga magulang ay nakasanayan na ring magtinda at maglako. Hindi naman talaga ganoon ang pamumuhay nila, pero nang lumipat sila sa bayang yon, wala silang magawa kundi ang sumabay sa agos. Batid kasi nila na ang ganoong hanap buhay ang pinakamadaling paraan para kumita ng pera. Imposible ring mabuhay doon kung pagsasaka lang at pangingisda ang iyong hanap buhay dahil bawat kilos dito nangangailangan ng pera. Kaya naman sa halip na manatili sa kanilang mga nakagawian, minarapat ng kanyang ama na makipagsapalaran sa hanap buhay na nakasanayan na sa lugar. Noong una, aminado siyang mahirap ang ganoong pamumuhay, pero kahit papaano nakasanayan na rin nila ito. Bukod kasi sa napakadaling kumita sa ganoong negosyo, ramdam nila ang bilis ng kanilang pag-angat. At sa loob ng halos 7 taon, ang paglalako at pagbibenta ang nagtaguyod sa pamilya nila. Ayon sa kanya, nakilala sila noon bilang manlalako ng mga nilagang mais at maruya. Yung kanyang ina naman, naglalako ng kakanin, mga ulam at iba pa. Araw-araw sinusuyod nila ang malaking parte ng bayan para kumita. Nakakapagod man, hindi nila yun iniinda, alang-alang sa mga pangarap nila. At sa pagsapit ng taong ito, sa awa ng Panginoon, mas naging maginhawa palalo ang buhay nila Ryan. Akala nga niya, dito na magsisimula ang kanilang yaman, pero hindi pala. Dahil pagtungtong ng pista sa kanilang lugar, unti-unti nang nagsimula ang mga pangyayaring habang buhay na tumatak sa kanyang isipan. Anya, nagsimula ang lahat ng yon noong malulong ang tatay niya sa perya. Noong una hindi nila ito gaanong pinapansin, pero pagkaraan lang ng ilang araw, napagtanto nila na lahat ng perang nakukuha nito sa pagbebenta ng karne, diretso nitong pinapatalo sa peryahan. Ilang beses na rin itong kinausap ng kanilang ina, pero ang palaging nangyayari, nag-aaway sila. Hindi nagpapatalo ang kanyang ama noon, na para bang alam nito ang kanyang ginagawa. Kaya naman nang mapansin ito ni Ryan, dito na siya nagdesisyong kausapin ito ng harapan. Kahit anak lang siya, kinompronta niya ito dahil alam niya na mali ang ginagawa nito. Ang kaso lang, hindi niya yun kagad na isagawa. Gawa nga ng medyo nakakaramdam siya ng takot. Ilang araw din niya yung pinag-isipan hanggang sa makahugot na siya ng lakas ng loob. Isang gabi, pag-uwi ng tatay niya galing peryahan, nakita niya itong wala na namang dala. Padabog din yun kung maglakad patungo sa kusina nila dahil sa malaki na naman ang naipatalo nito. Maya-maya pa, nang masipat niya yung kumakain, dito niya na ito mahinahong nilapitan para tanungin. Tay, pasensya na ho kayo sa storbo ha. Meron lang akong gustong sabihin sa inyo. Bungad niya. At ano na naman yon, Ryan? Pagkagalitan mo rin ba ako kagaya ng ginagawa ng nanay mo? Bata ka pa. Kung ano man yan nasa isip mo, tago mo na lang yan. Mainit ang ulo ko ngayon ha, kaya lumayo-layo ka. Nang marinig niya ang sinabi nito, kahit nasisindak siya, matapang niyang inilahad ang pakay niya. Ipinagpilitan niyang mali ang ginagawa nito, baka sakaling matauhan ito. Kaya naman nang marinig yon ng tatay niya, hindi na ito natapos sa pagkain. Dali-dali siya nitong nilapitan at nung magkaharap na sila, agad siya nitong sinapak sa muka. Malaking taong ama niya pinuno,
Kaya kahit malaki rin ang katawan niya, napabagsak siya nito sa sahig. Nang akmang babangon na siya, dito siya nito dinaganan habang walang habas na pinagsususuntok sa muka. Sa estado noon ng kanyang ama, parang gusto na siya nitong patayin. Kaya naman kahit ayaw niyang lumaban, napilitan siya. At sa loob ng halos ilang minuto nilang pagbubuno, ipinakita niya rito ang kanyang galit kalakip ng kanyang pagrespeto. Habang nakikipagsuntukan siya sa kanyang ama, paulit-ulit niyang inilalahad ang tungkol sa mga bagay na ibig niyang sabihin. Anya, luging-lugi na sila. Kaya kung patuloy lang ito sa pagwawaldas ng pera, mas mainam pang lumayas na lang yon sa tahanan nila. Mariin din niyang inilahad. Ayaw niya ng irresponsableng ama, kaya kung yon ang paraan para ito ay matauhan, hindi siya mag-aalangan. Nang marinig naman ito ng tatay niya, hindi yun nagpasindak. Patuloy lang yon sa pagsapak sa kanya hanggang sa makahanap na ito ng pagkakataon. Pagtisod nito sa kanyang paa, dito na siya nito sinunggaban hanggang sa napilitan ng umawat ang mga kapatid niya. Bagay na naging daan para mapaatras naman ang tatay niya. Matapos ang pangyayaring yon, imbis na kausapin siya nito ng mahinahon, umalis ito ng walang pasabi. Hindi rin niya nakita ang pagsisisi nito, kaya hindi na rin siya umasa na merong patutunguhan ang lahat ng ipinaglalaban niya. Magmula noon, tila bang naging malamig na ang pakikitungo ng kanyang ama. Madalang na itong makipag-usap at kapag umuuwi ito, dire-diretso na itong pumapasok sa loob ng kwarto na para bang wala yung kakilala sa sarili nitong pamamahay. Nang mapagtanto naman yun ni Ryan, medyo nagtaka na siya kasi sa tinagal-tagal na nilang kasama ang tatay niya, yon ang unang pagkakataon na bigla na lamang nagbago ang ugali nito. At dahil sa naniniwala siya noon sa mga albularyo, nagdesisyon siyang dito na muna lumapit. Tamang-tama naman yun kasi may kakilala silang matandang manggagamot. Malapit ito sa pamilya, kaya alam niya na kapag lumapit siya rito, hindi yun magdadalawang isip na tulungan sila. Pagsapit ng sumunod na araw, di na muna siya sumama sa paglalako. Ang ginawa niya, pumunta siya sa bahay ng manggagamot para isumbong ang kakaibang kilos ng kanyang ama. Nang marating niya ang bahay nito, sakto namang walang nagpapagamot kaya agad niya yung nakausap ng derechahan. At nung marinig ng matanda ang tungkol sa kakaibang kilos ng kanyang ama, hindi niya maipagkakailang maging ito man ay nakaramdam ng matinding pagkagulat at pagkabahala. Ayon sa manggagamot, na ang biglaang pag-iba ng ugali ng tao ay maraming dahilan. Pero ayon sa kanya, ang malimit na pinagmumula nito ay ang itim na mahika. Madalas nagmumula ito sa mga mangkukulam para mabigyan ng matinding dagok ang pamilyang kanilang kinasusuklaman. Madali yung malunasan ayon sa manggagamot, pero sa oras na nagmula ang itim na mahika sa mga aswang, napakahirap nitong gamutin. Bukod sa nakakapit ito sa kaluluwa ng tao, sensitibo rin ang panggagamot dito. Naniniwala ang manggagamot, may inilibing na insekto ang mga aswang sa katawan ng biktima para mapanatili ang kapangyarihan nila. Ano man ang insektong yon, kinakailangan nila itong hanapin kung gusto nilang matigil ang panggagambala nito sa biktima. Dagdag pa nito na, bago sila mag-isip ng kahit na ano, kailangan niya munang mapag-aralan ang kilos ng tatay niya. Una, alamin niya kung saan ito pumupunta, anong mga pagkain ang kinakain nito, at anong mga bagay ang nagbibigay dito ng interes. Kapag nalaman mo kung ano-ano ang mga yan, bumalik ka rito. Saka na natin pag-usapan kung ano ba talaga ang iniinda ng iyong ama. Wika nito sa kanya. Nang marinig naman yun ni Ryan, tumangulang naman siya hudyat ng pagsang-ayon. Pagkatapos ng pag-uusap, dali-dali na rin siyang umuwi para mabantayan ang kanyang mga kapatid. Dumaan ang mga araw, patuloy niyang binubuntutan ng kanyang ama. Lahat ng lugar na pinupuntahan nito ay nakasunod siya
para malaman kung ano ang mga ginagawa nito habang wala yon sa bahay nila. At sa kanyang pagmamasid, nasaksihan mismo ng sarili niyang mga mata kung saan ito pumupunta. At base sa kanyang mga nakita, hindi nito inuubos ang mga inuutang nitong paninda. Pagtungtong ng 2:00 ng hapon, nagmamadali yung pumasok sa peryahan kung saan naroon ang mga taong may kakaibang kapansanan. Nagsisilbi kasing pang-aliw ang mga ito kapag gabi dahil sa mga kakaiba nitong itsura. Ang nakakapagtaka lang, sino ang pinupuntahan doon ng tatay niya? Halos ilang oras yung doong nananatili at lalabas lang ito mula sa loob ng kubo, mga bandang 7:00 na. Pagdating naman ito sa kanilang bahay, di yun kumakain, sa halip may kinukuha itong hilaw na karne na itinatago sa bulsa niya. Ang nakakapagtaka lang, bakit hindi niya maamoy ang karning yon na kung iisipin parang sira na rin ang mga ito? Bukod kasi sa may mga uod na roong nakakapit, mamasa-masa na rin ito, indikasyon na malapit na yung mabulok. Dagdag pa niya na kapag nakukuha na yon ng tatay niya, isahang subuan lang din yun. Pagkatapos naman ito, tsaka pa lamang ito magpapahinga. Hindi na rin niya yun nakikitang naliligo dahil pagtungtong ng umaga, dumidiretso na ito sa pinagkukuhanan nito ng karne. Kahit wala yun doong ibinibigay na pera, nakapagtatakang napapautang pa rin ito. Nalaman din niya na ang palaging nakakakuha ng interes nito ay yung mga batang naglalaro sa gilid ng daan. Sa hindi malamang dahilan, kapag nakakasilay ng mga bata ang kanyang ama, bigla na lamang itong tumitigil sa mga ginagawa niya. Titig na titig yun doon. Tapos yung mga tingin nito napakalagkit na parabang may binabalak ito na hindi kaaya-aya. Matapos niyang malaman ang lahat ng yon, bumalik siya sa manggagamot. At nang marinig nito ang lahat ng kanyang mga nalaman, binalot ito ng matinding takot. Hindi makapaniwala ang matanda sa kanyang mga nasaksihan, kaya halos ipaulit-ulit ito sa kanya para lamang makumpirma na totoo ang mga narinig niya. Nang mapagtanto naman ng matanda na hindi nagbabago ang kanyang salaysay, dito na nito ipinagtapat ang isang nakakatakot na balita. Biktima ng aswang ang tatay mo, Ryan. Sigurado ako dahil base sa mga sinabi mo, lahat yon ay umuugnay sa kilos ng mga taong nahuli ng kanilang mga mahika. Huwag kang mag-alala. Gagawa tayo ng paraan bago pa man ito makagawa ng kung ano sa bahay nyo. Tayo na. Pagkasambit nito ng mga kataga, dali-dali naman itong nag-alsabalutan ng mga gamit. Dapit hapon pa lang noong mga oras na yon, pero hindi na ito nagdalawang isip na pumunta sa bahay nila. At nang marating naman ito ang kanilang tahanan, kinausap nito ang kanyang ina para hindi ito masurpresa sa mga gagawin nila. At para hindi sila matunugan ng nilalang, nagtago sila sa likod ng bahay. Halos ilang oras din silang nanatili roon bago nila narinig ang pagtatalo ng dalawa. Nang masiguro naman ang matanda na nakapasok na ito, pinagulungan nito ng bulaklak ng papaya ang ilalim ng sahig nila. Pagkatapos, nagmamadali silang pumasok sa loob para matingnan kung ano ang nangyari rito. Pagdating naman nila Ryan sa loob ng kusina, bumungad ito sa kanilang nakaupo ng tuwid at hindi kumikilos. Wala rin yung kahit na anong reaksyon na parabang nawala pansamantala ang ulirat nito. Maya-maya pa, pagsilay nila rito ng malapitan, nakita niya na nasa kasagsagan ng pagkain ng karne ang tatay niya. Napakatigas na rin ang katawan nito na tila bang hindi yun tao. At dahil sa wala yung pakiramdam, kung kaya't nagawa nilang masiyasat ang buo nitong katawan. Pag-ihip naman ng manggagamot doon ng dasal, tsaka pa lamang umalingasaw ang hindi kaaya-ayang amoy ng katawan nito. Para naman makita nila ang kabuuan nitong katawan, pinahiga nila yun sa mesa. Halos magdadalawang oras din nila itong siniyasat bago nila nakita ang isang maliit na butas sa may bandang anit nito.
Pagtusok naman dito ng matanda, agad nilang nasipat ang pag-angat ng balat, indikasyon na may kung anong hayop ang nagtatago roon. Hindi naging madali ang pagkuha ng insekto, pinuno, dahil kapag tinutusok ito ng matanda, lumalaban ito. Napalabas lang din nila yon nung hiniwa na ng matanda ang anit ng tatay niya. Paglabas naman ng insekto, bumungad sa kanila ang isang itim na bubuyog na merong mahabang galamay sa muka na may hahalin tulad mo sa katawan ng uod. Wala na rin yung mga pakpak, kaya nung nailabas nila ito, hindi na yon nakatakas pa. Dagdag pa niya na kasing haba ito ng hintuturo, tapos kasing taba naman ito ng kanyang hinlalaki. Kaya kahit madilim, kitang-kita nila ang insektong yon. At para maging klaro ito sa lahat, inilagay ito ng matanda sa malaking kutsara. Bago niya yun binudbura ng asin, ipinakita niya ito sa ina ni Ryan para hindi sila nito pagdudahan ng kahit na ano. Matapos ng mga pangyayaring yon, dito na nagsimulang magsalita ang matanda ukol sa kanilang nakuha. Ayon dito, ang insektong hawak nila ay isang uri ng sigbi ng mga aswang. Alam niyo kasi, hindi lang aso o kambing ang alagang sigbi ng mga ito. Maraming uri ng sigbin at nakadepende yon sa bawat lahi. Dagdag pa nito na, kaya ganoon ang sigbi ng mga aswang sa perya ay dahil sila ang uri ng mga aswang na gumagamit ng itim na mahika. Sa madaling salita, tinataniman nila ang mga taong nakukuha nila upang gumawa ng mga masasama nilang gawain. Ito ang nagsisilbi nilang galamay para tuparin ang lahat ng pangangailangan nila. Sa sandali ring kumapit ito sa katawan ng isang tao, wala nang pag-asa pa na ito ay maisalba. Paunti-unti, lalasunin nito ang kanyang katawan hanggang sa pumanaw yon ng hindi namamalayan. Mariin din itong inilahad na sa estado ng kanyang ama, hindi malabong ilang araw na itong patay. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, inilapit nito ang hawak nitong kandila sa katawan ng tatay niyang nakaratay. Pagsilay naman nila rito, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang mga itim na ugat na lumabas sa bawat parte ng balat nito. At dahil sa pangyayaring yon, halos hindi na niya mamukhaan ang kanyang ama. Matapos naman niya yung makita, doon niya napatunayan ang ibig iparating ng manggagamot sa kanila. Pagkatapos naman niya yung makita, nagpatuloy lang siya sa pakikinig. Hindi niya tinutulan ang lahat ng sinabi nito dahil alam niya na totoo itong nangyayari. Hindi naglaon. Nang mailahad na ng matanda ang lahat ng kinakailangan nilang malaman, ito na mismo nagtanong kung ano ang gagawin nila sa puntong yon. Dagdag pa nito na, mapanganib kung gaganti sila, kaya ang maipapayo nito, mas mainam na palagpasin na lamang nila ito. Pero nang marinig yun ni Ryan, hindi siya pumayag. Para sa kanya, importante ang buhay ng kanyang ama, kaya hindi siya makakapayag na palagpasin na lamang ang lahat. Kumbinsido rin siyang may nalalaman ng matanda, kaya sa kanilang pag-uusap, ito ang pinagtuunan niya ng pansin. At nang maunawaan naman ito ang ibig niyang iparating, hindi naman ito nagdalawang isip na sumang-ayon sa kanyang katwiran. Tama ka, Ryan. Meron ng paraan kung gusto mong ipaghigante ang tatay mo. Ang problema, buhay mong magiging kapalit kung mabigo ka. Handa ka na bang sumugal para sa hustisyang iyong isinisigaw? Meron ka bang lakas ng loob para kaharapin ang mga demonyong yon? Pag-isipan mo yan ng maigi. Dahil kung wala ka niyan, nagsasayang ka lang ng buhay. Ang ganyang plano na naiisip mo ay para lamang yan sa malalakas ang loob. Bisitahin mo ako bukas. Gusto kong malaman ang iyong kasagutan. Wika ng manggagamot. Nang marinig niya ang sinabi nito, tumangulang naman siya. Di na siya noon nagtanong kasi sa isip-isip niya, 10 araw pa naman ang perya. Sapat pa ang nalalabing panahon para maipaghiganti niya ang pagkawala ng tatay niya.
At para naman hindi na ito pagmula ng mga usap-usapan, nagdesisyon sila na ilibing na lamang ito noong mismong gabi. Bagaman inaasahan nila na marami ang magtatanong sa biglaan nitong pagkawala, hindi na nila ito inisip pa. Ang importante, hindi magkagulo ang baryo dahil sa ganoong pangyayari. Kaya sa paglalim ng gabi, pasimple nilang inilabas sa bayan ang kanilang ama. Dinala nila ito sa isang maliit na burol para dito na ilagay ang labi nito. Matapos nun, bumalik sila sa bahay kasama pa rin ang matandang manggagamot. Ito ang nagbigay sa kanila ng mga payo para hindi na sila gaanong masaktan at magdalamhati. Kahit papaano epektibo naman ito, pero hindi pa rin nila maipagkakaila ang nararamdaman nilang pagdurusa. At makalipas ang gabing yon, nanatiling gising itong si Ryan. Pinag-isipan niya ng maigi ang sagot sa katanungan ng matanda upang hindi siya makaramdam ng pagdadalawang isip. Ilang oras bago sumapit ang 12:00, buo na ang kanyang loob na gawin ang kanyang nais. Wala siyang ibang minimithi kundi ang hustisya sa pagkawala ng tatay niya. Pagdating niya sa bahay ng manggagamot, iniabot nito sa kanya ang punyal na matagal na nitong iniingatan. May ibinigay din itong garapon ng langis na ayon dito, ipahid niya sa kanyang katawan bago siya pumasok sa perya. Kalahating araw din siya nitong dinasalan para lamang masiguro na buhay at aktibo ang bakod at puder na ibinao nito. Matapos ang napakahabang ritual, tumungo na nga siya ng perya. Mag-isa lang siya noon, pero bitbit niya ang lakas ng loob ng manggagamot. Makalipas pa ang ilang minuto, nakarating na siya sa kubo kung saan madalas niyang makitang pumapasok ang kanyang ama. Napakadilim sa lugar na yon, ngunit hindi siya nagpasindak. Paghahawi niya ng pinto, agad naman siya ritong pumasok habang dahan-dahang hinuhugot ang dala niyang sundang. Maya-maya pa, may nakita siyang maliit na lampara na merong siga. Sa unahan nitong bahagi, naroon ang isang babae at isang lalaking may kasakasamang bata. Nadatnan niyang nag-uusap ang mga ito, pero nang maramdaman nito ang kanyang presensya, bigla itong natahimik. Pagsilay naman ito sa kanya, agad siya nitong sinenyasan na lumapit. Mariin din siya nitong inabisuhan na wala silang gagawin, kaya maging mapanatag siya. Nang marinig naman ni Ryan ang sinabi nito, nagmamadali naman siyang lumapit sa mga nilalang. Paglapit niya rito, mahigpit pa rin ang pagkakahawak niya sa sundang upang mataga niya ang mga ito kung sakali mang subukan siya nitong linlangin. Hindi mo kailangan magpakilala dahil alam na namin kung sino ka. Ikaw si Ryan, hindi ba? Ang anak ng aming manikang pumanaw noong nagdaang araw. Ay, kung gusto mong malaman ang katotohanan sa likod ng pagkamatay ng iyong ama, mas maigi na pakinggan mo ang aming mga sasabihin. Nagbabakasakali ako na kapag narinig mo ito, mabago ang pananaw mo. At isa pa, hindi ko gustong pumatay ng tao ngayong gabi. Kaya gusto kong idaan ito sa maayos na usapan. Nagkakaintindihan ba tayo? Wika ng lalaki habang nanlilisik ang mapupula nitong mga mata. Matapos nitong magsalita, napansin din noon ni Ryan ang paghaba ng mga kuko nito. At kahit hindi yun gumagalaw, hindi niya maipagkakaila ang tinatago nitong bilis at lakas. Sa puntong yun, medyo nasindak na rin siya, kaya nagdesisyon siyang makinig sa sasabihin ng mga nilalang sa kanya. Nang mapansin naman ito ang kanyang pananahimik, hindi na ito nagsayang ng oras. Lahat ng nais niyang malaman, inilahad nito upang mawala ang nararamdaman niyang galit. Ayon sa lalaki, hindi totoong sila ang unang bumiktima nito. Ang kanyang ama ang unang lumapit dito dahil sa meron itong iniindang karamdaman. Ilang buwan na lang ang ilalagi ng buhay ng tatay niya, kaya ang milagro ng mga aswang na yon ang pinanghawakan nito. Wala yung ibang hiling kundi madagdagan ang kanyang buhay
para lamang manatili sa kanilang tabi. Dagdag pa nito na, bago nito tanggapin ang kanilang biyaya, nabanggit nito sa kanila ang bagay na nagbibigay dito ng matinding takot. At yun ay walang iba, kundi ang mawalay sa kanila habang buhay. Mariin din itong inilahad na magtatagal pa sana sa kanilang piling ang tatay niya kung hindi nila pinakialaman ang insektong nasa loob ng katawan nito. Pagtatapat pa nito na, sa oras na umalis na ang perya sa bayan, babalik din sa dati ang wisyo nitong tangan. At kaya lang naman ito iritable at hindi makausap ng maayos ay dahil patuloy pa ring nananaig sa kaluluwa nito ang kanilang kapangyarihan. Matapos naman yung mailahad ng nilalang, bigla itong lumapit sa kanya habang nagwiwi ka ng, Hindi ka pa rin ba kumbinsido? Alam mo, Ryan, kasalanan mo kung bakit nawala ang tatay mo. Kaya huwag mo kaming pagbubuntunan ng galit. Naparito kami hindi para mambiktima, kundi para magbigay ng kasiyahan sa mga tao. At ang kasiyahang aming dala, tinupad namin sa ama mo. Yun nga lang, sinayang mo dahil sa iyong kuryosidad. Sisihin mo ang sarili mo. Huwag kami. Pagkasambit nito ng mga kataga, agad itong nagbanggit ng mga usal sa hangin. At sa isang kisap mata, nakita niya ang huling pakikipag-usap dito ng kanyang ama. Ipinakita rin ito ang mga tagpong sinabi niya para magkaroon siya ng basihan at para siya ay maniwala. Matapos naman niya yung masilayan, tumulo na lang ang kanyang luha. Hindi siya makapaniwala sa kanyang mga nakita, pero kahit anong gawin niya, hindi niya maipagkakailang totoo ang lahat ng kanyang mga nasilayan. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang mailahad na nito ang mga bagay na dapat niyang malaman, siya na mismo ang nagkusang umalis. Sa sobrang pagkadismaya at hiya, itinago niya ito sa manggagamot na tumulong sa kanya. Ilang araw pa ang lumipas. Wala siyang ibang ginawa kundi pagmasdan ng perya. Hindi na rin siya nangahas na bumalik sa kinaroroonan ng mga nilalang na yan dahil sa nalaman na niya ang mga bagay na dapat niyang malaman. At kahit hindi ito katanggap-tanggap, pinilit niya itong tanggapin sa paniniwalang kasalanan niya ang lahat. Dumaan ang mga buwan, parang hindi na naging normal ang kanyang buhay. Oh, nakakangiti pa naman noon si Ryan, pero yung tamis ng kanyang ngiti, hindi na katulad nung buhay pa ang kanyang ama. Ayon sa kanya na, dahil sa pangyayaring yon, parang sumabay na rin siya sa tatay niya. Mahirap mang isipin pero sinisisi niya ang kanyang sarili kung bakit ito nawala. Kung sana, hindi siya nadala ng kuryosidad niya, buhay pa ito. At kung sana hindi siya lumapit sa manggagamot, kasama pa nila ito. Ang mga katagang yon ang paulit-ulit na nagbibigay sa kanya ng bangungot kapag ipinipikit niya ang kanyang mga mata pagsapit ng gabi. At sa maniwala man kayo o hindi, muntik na siya noong masiraan ng bait dahil sa mga ganoong isipin. Habang tumatagal, imbis na maghilom ang sugat sa kanyang puso, tila bang mas lumalala pa ito. Kalaunan, nang maramdaman niyang malapit nang mawala ang kanyang ulirat, humanap siya ng paraan kung papaano ito matatakasan. At sa ikalawang pagkakataon, lumapit siya sa manggagamot para humingi ng tulong. Nang malaman nito ang problema na kanyang dinadala, walang pagdadalawang isip naman yung nagbigay ng tulong sa kanya. Dahil dito, kung kaya't nakatakas siya sa multong gabi-gabing humahabol sa kanya. Sa loob ng halos 4 na taon pinuno, naging disipulo siya ng manggagamot. Karunungan sa pakikipagkombate ang kanyang tinaglay dahil ang nais niyang mangyari, ibuhos ang kanyang sama ng loob sa mga nilalang na magtatangkang pumasok sa kanilang lugar. Kaya naman nang malaman ito ng manggagamot, hindi siya nito pinigilan. At habang nanggagamot ito ng mga pasyente, si Ryan naman noon, gabi-gabing nakikipaglaban sa mga mangkukulam at aswang. At para magkaroon siya ng pangtustos sa kanyang pamilya,
sumapi siya sa grupo ng mga mersenaryong pumapatay kapalit ng pera. Sa puntong yon, hindi lang mga nilalang ang kanyang napapaslang, kundi maging ang mga tao na nakagawa ng matinding kasalanan. Di naman niya ito iniisip na masama, dahil yung pinapatay nila, makasalanan din naman. Sa pagkakatanda niya, humigit 1 dekada rin siyang nanatili sa mersenaryong grupo. At sa loob ng panahong yon, marami siyang pinagdaan ng pagsubok. Ilang beses na rin siyang muntikang mamatay, pero awa ng Diyos, walang nangyari sa kanya. Kalaunan, nang medyo manawa na siya sa ganoong sitwasyon, nagpasya siyang umalis. Bukod kasi sa marami na siyang ipon, nakakaluwag-luwag na rin sa buhay ang kanyang pamilya. Nagpasya na rin siyang bumuo ng sarili niyang pamilya nang sa gayoy hindi siya mahirapan sa kanyang pagtanda. Kahit papaano suportado naman ito ng kanyang ina dahil na rin siguro sa sakripisyong ginawa niya. Nang tumanda na siya, nabiyayaan siya ng 5 anak. Puro itong lalaki, kaya lahat yon nagtanga ng kanyang karunungan. Hindi kagaya ng iba na ipinapasa lang ito sa isa. Siya, ibinahagi niya yun sa lahat para maging pantay. Nung matanggap na yon ng kanyang mga anak, dito pa lang nito nalaman ang totoong nangyari sa kanyang buhay, kung bakit siya binansagan na kumbatero ng mga mersenaryo na si Ryan.